2 araw nang hindi maintindihan ni Stella ang nangyari. Hindi niya maintindihan kung bakit kakaibang nararamdaman niya sa pagkakakita niya kina Blake at Beatrice. This is not right. I should not be feeling this way. Mahal ko si Alden na over Blake. Ani Stella sa kanyang sarili habang nakapikit, pero naalala lang niya ang halik na pinagsaluhan nila. Damn it! This has to stop. Wika pa ni Stella. Buo na ang loob ni Stella. Tinawagan niya ang abogado ng pamilya at hiningin ang dokumentong kailangan niya. Nang araw ding iyon, pinafax sa abogado ng pamilya ang hindi niya annulment papers. She is in the study room checking the documents na may dumating na bisita. Hi, Samantha. Bati naman ni Carlo nandun na pala sa may pinto. Carlo, come in. I'm good. What brings you here? But well, I haven't received any call from you so I'm here. Ani naman ni Carlo. Oh, I'm sorry. Just got busy. Anyway, how is Tita Belinda? Sinabi ko nagbalikan at excited na siya makita ka. Really? Well, I really miss your mom. How about dinner later? You know how she is. She sent me here as a matter of fact and me, gladly obliged. Ani Carlo with a boyish grin on his face, kaya napatawanan na si Stella. Hindi ka pa rin talaga nagbabago, Carlo. Ikaw pa rin ang Carlo na laging handa magbigay ng ngiti sa labi ko. Wika ni Stella. Does that mean dinner is good? Of course it is. Yes. I'll see you later, Carlo. I still have to send his documents. No prob, but why do you look so serious with that? What are those? Any problem? Tanong ni Carlo. This our annulment paper. Finally, you're sending him one. Yeah, it's about time, I guess. Sagot ni Stella. It's high time you free yourself from the painful past, Stella. Gusto mo bang ako na maghatid ng mga yan? Alam mo hindi madali para sa'yo na harapin siya. You know me too well, Carlo. How I wish na naging katulad mo na lang siya from the very start. Sorry, sweetheart. I am better than him and he can definitely not be me. Wika ni Carlo sabay kindat kay Stella to lighten up the mood. Yeah. You're really one of a kind, Carlos, so please do me a favor and send this to him. I will, but I'll pick you up tonight around 7, alright? Tanong ni Carlo. I'll be waiting. Sagot ni Stella. Nasa kotse niya si Carlo at hawak ang envelope na naglalaman annulment papers. You are right, Stella, but it's the other way around. Kahit anong gawin ko, hindi ako magiging siya. Kailanman hindi ako yung magiging taong minahal mo na lubusan. Wika ni Carlo sa sarili bago pinatakbo ang kotse papuntang opisina ni Blake. Pagdating ni Carlo sa opisina ng dating kaibigan ay ang sekretary ang bumati sa kanya. Sir Carlo, kayo pala. Hinahanap niyo si Sir Blake? Tanong ni Rosalie. Yes, Rosalie. Long time no see. Sagot ni Carlo bago nitian ang sekretary ni Blake. Oo nga po. Ang tagal na rin kasing hindi pa dito. Teka lang sir ha, sasabihin ko lang sa Sir Blake na nandito kayo. Wika ni Rosalie. Thank you, Rosalie. Sir Blake, nandito po si Sir Carlo. Wika ni Rosalie sa intercom. Send him in, Rosalie. Sagot ni Blake bagaman nagtataka sa pagdating nito. Pumasok naman agad si Carlo sa opisina ni Blake. What brings you here, Carlo? I came here to give you this. Pinapabigay ni Stella. Ani Carlo sabay abot ng envelope na naglalaman ng annulment papers. What's this? See it for yourself. Binuksan naman agad ni Blake ang envelope at tumambad sa kanya ang annulment papers. Hindi na nakapag-react si Blake. Ayaw rumihistro sa utak niya nakikita. Pangalawa na tong annulment papers na tanggap niya but this time, kakaibang pakiramdam niya dahil alam niyang nasa malapit lang si Stella at gusto na siyang hiwalayan ng tuluyan. Pakawalan mo na siya, Blake. Paligain mo siya sa sakit na nakaraan na nidulot mo sa kanya. Formal namang ani Carlo na makitang natigilan si Blake. No, hindi ko kaya, Carlo. Not her. It's not about what she wants and not what you want, Blake. She has a life now. Buhay na hindi nakasama ka. Wika ni Carlo. Buong buhay ko, Carlo, siya lang ang babaeng minahal ko. Alam ko kahit papaano may natitira pang pagmamahal sa puso niya para sa akin. I know, sagot ni Blake. Aalis na ako, Blake, pero pag-isipan mo nararamdaman ni Stella kung bakit niya gustong gawin to. Wika ni Carlo tumayo na para umalis. Sinundo naman ni Carlo sa Stella ng impunto alas 7. Dinala siya nito sa isang mamahaling restaurant. Pagdating nila doon naroon si Belinda Barrington. Agad naman itong niyakap si Stella na makalapit sila. I miss you, Samantha. Look at you, gorgeous as ever. Ani Belinda nang makita si Stella. Na-miss din kita, Tita Belinda. Wika ni Stella. Habang naghahapunan nagkukwentuhan sila. So, what happened to you in France? Tanong ni Belinda. I found a family. I got to know who my mom was and I now have a father and a grandma. Sagot ni Stella. That's good, Iha. I'm happy for you. Thank you, Tita. Matutuwa si Daddy kapag nagkita kayo. In a way, ikaw ang dahilan ko bakit kami maling nagtagpo. Sagot ni Stella. That would be great, Iha. I am looking forward to it.
Nang matapos ang dinner, inihatid na ni Carlos si Stella sa Villa Condesa. Medyo malayo pa sila natalaw na agad nila ang nakaparadang sasakyan ni Blake. Nakayoko ko ito doon sa harapan ng gate at tila mo nalugi sa negosyo. Nang makita ni Blake ang kotse ni Carlo habang pinagbubukas ito ng pinto ni Carlo, libo-libong sakit ang naramdaman niya. Bigla siyang napatayo sa pagkakasalampak sa pagkakaupo sa gilid. Samantha? Ani Blake? Have you signed the papers, Blake? Talong ni Stella. No, I will never sign those, Samantha. At pwede bang bitawan mong kamay niya, Carlo, dahil susuntukin natin ng diretso sa mukha mo. Ani Blake na nanggigigil sa pagkakahawak ni Carlo sa kamay ng asawa. Stop this, Blake. It's late, so don't you dare make a scene. Mariing sabi ni Stella. Mag-usap tayo, Samantha. I'm done with all the charades. Asawa kita at hindi ko kayang hayaang mawala ka. So if you will excuse us, Carlo, mag-uusap kami ng asawa ko. Privately. Mariing sagot ni Blake. Hindi pa rin umalis si Carlo. Mas mahalaga sa kanyang maprotektahan si Stella. You go, Blake. She is not your wife anymore, so get a life, asshole. Ganti naman ni Carlo. Hindi ko to pipirmahan at hindi ko siya gagawin para manatili siya magiging asawa ko, Carlo. Maghintay ka hanggat gusto mo, wala akong pakialam. Pero isa lang sinisigurado ko sa'yo, hindi ko bibitawan ng asawa ko. Wika ni Blake. Magsitigil na nga kayong dalawa. It's alright, Carlo. You can go now. Ako nang bahala dito, magpahinga ka na. Wala nang nagawa si Carlo kung hindi ang umalis. Pumasok naman sa loob ng Villa Condesa sina Blake at Stella. Naroon sila sa pasyo at doon nag-uusap. What do you want now, Blake? Tanong ni Stella. You. I want you back. I want my wife back. Ani Blake with that serious look on his face. No, Blake. Tapos na tayo. Past is all we are. You may be my past, Samantha, but you're also my present. And you will always be my future. Sagot ni Blake sabay hawak sa magkabilang balikat ni Stella. Tigilan mo na to, Blake. Wala na tayo at hindi na magiging tayo. Malapit ang balik ni Alden at soon enough babalik na kami sa France. That is where my life is now. Sagot ni Stella. Alden, can you stop thinking about him in front of me, Samantha? Lahat na lang gusto kang agawin sa akin. Si Alden, si Carlo. Hindi man alam kung gaano ko sila kinaiinisan. Kung hindi kasalanan ng pumatay ng tao, patay na si Carlo sa paghawak kahit tulo ng kamay mo. At matagal nang wala si Alden para pamalit sa pwesto ko sa puso mo. Ani Blake na hindi na mapigilang mapaluha. Stop it! Ang ginawa nila yung mahalin at alagaan nila ako. Tigil naman ang pagmamala sa mga taong nagpapakita sa akin na sa mundong to, may mga tao pa rin mapagkakatiwalaan. Yung mga taong kausap mo? Sila yung mga taong hindi nangahas na ipagkanuloko. Pinapatawad na kita, oo, pero hindi ibig sabihin na may tiwala ako sa'yo. Ganti naman ni Stella. You are turning to that boyfriend of yours dahil alam mong hindi ka niya kayang saktan? Dahil alam mong hindi ka niya paiiyakin? Dahil pakiramdam mo iligtas ang puso mo sa kanya? Kaya yun nga, hindi mo talaga siya mahal. Nai-inlove ka lang dahil sa pakiramdam mo na hindi ka masasaktan. Sigaw naman ni Blake. Isang matunog naman na sampal ang ginawad sa kanya ni Stella. Bakit, Samantha? Masakit bang marinig ang totoo? Hindi mo siya mahal pero ang totoo natatakot ka lang masaktan. Ani pa ni Blake pero isang sampal ulit ang sinagot sa kanya ni Stella. How dare you? Oo, alam ko na hindi ako kayang saktan ni Alden but that made me love him more dahil mas karapat dapat siyang mahalin. You tell me, Blake. Bakit ako sasama sa'yo na kailangan ng second chance? Kung meron namang di kailangan kasi one chance is enough. Ganting sigaw ni Stella. You know why? Because deep down there, ako pa rin ang mahal mo. Ako pa rin ang laman yan. Ani Blake sabay turo sa puso ni Stella. Get over yourself, Blake. Hindi lang ikaw ang karapat dapat mahalin. Mas karapat dapat ako. Mas deserve ni Alden ang pagmamahal na yan kaysa sa'yo. Bakit di mo nalang ibigay kay Beatrice na tinatawag na love of yours? Perfect kayong dalawa para sa isa. Isang ahas at isang nagpapaahas. Sigaw naman ni Stella. I only want my wife and my wife alone. Mahirap bang intinding mahal kita, Samantha? Pinagsisisihan ko lahat na nagawa ko sa nakaraan maliban sa pagpapakasal sa'yo. Dahil yun na lang kaya kong panghawakan ngayon. A single thread of hope na gusto mo pang putulin with those damn annulment papers. Ang sakit-sakit na, Samantha. Hirap na hirap ako sa araw-araw na ginawa ng Diyos na hindi kita kasama at iba na nagmamayari ng puso mo. Kulang pa ba? Haven't I paid enough? What more do you want me to do? Ani Blake na sumabog ng nasa sa loob. Haven't I suffered enough? Tama na, Blake. Tama na. Hindi ko iiwan ng taong hindi ako iniwan at pinahalagaan ako. Alam ko ang pakiramdam ng iniwan at pinagtaksilan. Hindi ko ipaparana sa kanyang lahat ng yon. Sigaw ni Stella. Sa tingin mo ba magiging masaya ka? You think it's enough na siya lang nagmamahal? Ani pa rin na Blake. Mahal ko si Alden kaya tigilan mo na to. Tigilan mo na ako. Look at me, Samantha. Ako pa rin na mahal mo. I felt that when you answered my kiss. Stop convincing yourself na siyang mahal mo. Parang awa mo na. Tell me you still love me, Samantha.
Tell me na ako pa rin na mahal mo. Ani Blake na nagmamakaawa na sa asawa habang hawak ang magkabaling malikat ni Stella. I can't. I love Alden. I love him. Sagot ni Stella habang nakapikit ng marin na tumutulong masiganang luha. Stop lying, Samantha. Stop lying to me. Wika ni Blake habang nakatitig kay Stella na umiiyak na rin. Let me go, Blake. Please let me go. Sambit ni Stella na ayaw pa rin imulat ang mga mata. No, ayoko. Ayoko, Samantha. Sa pagkakataong yun napatitig na si Stella kay Blake. Turo lang ng tulong masiganang luha sa kanyang mga mata. I am not giving you an option, Blake. You have to let me go. I am the Countess of Lamarche and I am destined to be with the Duke of Normandy. Us were never right from the start. Ani Stella pero tila mas siya ang nahihirapan sa pagkakasabi ng mga katagang yon. I will give you everything that I am and everything that I have, Samantha. Tama na, Blake. Umalis ka na. Nakikiusap ako. No! Aalis na ako dito kung bibigyan mo ako ng dahilan bakit siyang pinili mo. Kahit di naman talaga yun ang gusto ng puso mo. Bahagya naman natigilan sa Stella. Hindi niya pwedeng saktan si Alden. Kailangan niya makaisip na sasabihin kay Blake para lumayo nito ng kusa. You don't have anything that Alden doesn't have, Blake. So leave me alone. Pabayaan mo na kami ni Alden. Kitang-kita mo ang sakit na gumuhit sa gwapo mukha ni Blake. Wrong, Samantha. I have something that he will never have. And that is your heart. It will always belong here with me. Sagot ni Blake bago tumalikod kay Samantha. Nadikilan naman si Stella sa narinig. Nangihilang naupo siya doon hanggang sa mawalan ng paningin si Blake. Sorry, Lucas. I'm sorry. Ani Stella ang iyak ng iyak. Iyak ng iyak sa Samantha ng gabing iyon na makaalis si Blake. Ang sakit panooring naglalakad palayo sa kanya si Blake. Maybe you are right, Blake. You will always have my heart. Pero I cannot take yours. Hindi ko kayang saktan si Alden. I cannot do that to him. I'm sorry, Blake. I'm sorry. Ani Stella hanggang sa nakatulugan na niyang pag-iyak. Pagkagising niya kinabukasan, mugtong-mugtong ang mga mata niya. Maaga pa lang pinunta na agad sa ni Carlo. Sobrang nag-aalala sa kanyang binata dahil sa nangyari kagabi. Where is Stella? Tanong naman ni Carlo sa isang kasambahay nito. Sir Carlo, hindi pa po lumalabas ng kwarto niyang mahal na kontesa. Sagot ng kasambahay. Okay lang ba siya? Ano nangyari kagabi? Yung kausap po niya, nagkasigawan po ba sila? Tapos, magdamag na pong umiiyak si kontesa. Ano naman ito? Samahan mo ako sa kwarto niya. Baka kung ano na nangyari. Pinagbukasan naman agad sila na Stella ng pinto. Pero kitang-kita niyang nasasaktan ito base sa mga mata niya. Agad naman niyakap ni Stella si Carlo na makita niya ito at hindi niya napigilan ng mga luha. Hush, sweetheart. Halika, maupo ka muna. Ani Carlo at pinasok ulit sa Stella sa loob ng silid. Carlo, ani Stella sa pagitan ng pag-iyak. What happened? Sinaktan ka ba niya? Tanong naman kaagad ni Carlo. No, pero nasaktan ko siya. I still love him, Carlo. Mahal na mahal ko pa rin siya. Akala ko pagbalik ko dito wala na ako mararamdaman para sa kanya. Mali pala ako. Mahal ko pa rin si Lucas. Ani Stella ang patuloy pa rin sa pag-iyak. Ganon mo talaga siya kamahal sa kabila ng lahat na nagawa niya, Stella? Tanong naman ni Carl nang mababakas mo ang sakit sa mga naririnig. Ayoko na siyang mahalin pero siya pa rin ang laman nito. Sagot ni Stella habang hawak sa dibdib niya. Gusto kitang maging masaya, Stella. Gusto mo ba siyang balikan? Tanong naman ni Carlo. Hindi pwede, Carlo. Hindi ko kayang saktan si Alden. Not him. Ani Stella. Kaya't sarili mo na lang ang sinasaktan mo. Tanong pa ni Carlo. I don't know, Carlo, pero isa lang alam ko. Ang sakit-sakit na. It breaks my heart seeing him walk away from me last night. But I have to let him be. I know the feeling of being hurt and betrayed and I will never let Alden feel that. Sagot ni Stella na hindi pa rin maawat sa pag-iyak. Alam kong hindi ko masosolusyonan ang problema mo, Stella. Basta nandito lang ko kapag kailangan mo ko. Ilabas mo na lahat yan para gumanang pakiramdam mo kahit konti. Ani Carlo lang nayakap na lang si Stella. Nakatulugan ni Stella ang pag-iyak sa balikat ni Carlo. Marahan sa nitong inihiga sa kama. Alam mo, Stella, ang sakit marinig mula sa iyo how much you love someone else. I just can't help it. Gusto pa rin kitang protektahan kahit masakit na. Be strong. Kaya mo yan. Ani Carlos sa hinalikan si Stella sa kanyang noo. Dumating ang araw ng karawan ni Don Julio. Isang ingranding selebrasyon ng pagtitipon ng dinalahan ng mga kilalang tao sa lipunan. Ayaw mo makita ni Stella si Blake, wala siya magagawa dahil hindi niya kayang tiisin si Don Julio. Nang makapasok sa loob, pinagtitingin na agad siya ng mga tao. Stella looks a royalty in her black revealing evening dress. She cannot help but stand out among the crowd. Every part of her speaks of elegance. Nilapitan naman agad siya ni Don Julio na makita siya nito. I thought I saw a goddess, Iha. Thank you for coming. Ani Don Julio. The pleasure is mine, Lolo. Nakangiting sagot ni Stella. Doon niya lang napansing titig na titig pala si Blake sa kanya.
Si Stella na nagkusang umiwas ng tingin dahil hindi niya kaya makipagtitigan dito ng matagal. Si Blake naman hindi mapakali doon sa kinatatayuan. Gusto niyang suntukin ng mga lalaking tumitingin sa kanyang asawa. Stella became the constant companion of Don Julio all throughout. Happy birthday, Don Julio! May I know who is this beautiful lady with you? Tanong naman ng American ambassador. Hindi alam ni Don Julio ang gagawin. Iniisip niyang mararamdaman ni Stella. Napansin agad yun ni Stella at lalo pang kilalang ambassador na iyon. Alam niyang ugali nito pag hindi na ko ang gusto kaya't sinalo niya agad ang pagsagot dito. I am Countess Stella of Lamarche. I am pleased to meet you, Ambassador Kingsley. I am Don Julio's granddaughter-in-law. Parumal na wika ni Stella sa kaharap. Really? I must say, Don Julio, you have a very fine lady as your granddaughter-in-law. Stella, I am very pleased to meet you. Send your father my regards. Ani naman ni Ambassador Kingsley. Si Don Julio naman tumango na lamang. I sure will, Mr. Ambassador. My father would be delighted to know about the people who don't use influence to step on others. And I'm sure you are one of the few, right? Sarkasiko namang sabi ni Stella. Yes, of course, Stella. Ani naman ni Ambassador Kingsley na tila kinakabahan sa sinabi ni Stella. Well then, we'll go ahead. I hope you will enjoy the party. One more thing, Ambassador Kingsley, with all due respect, it's Countess Stella for you. Ani Stella na sanhi para matigilan si Ambassador. Forgive me, Countess Stella. I assure that this will not happen again, Your Highness. Kabadong-kabado namang sagot ng Ambassador. Good. I'll see you around. Wika ni Stella nang biglang dumating si Blake. Is everything okay here, Samantha? I suppose you've met my wife, Ambassador Kingsley. Sagot ni Blake na nakaharap ang pagkakataon kay Samantha. Yes, indeed, Mr. Alarcon. Her Highness in here is such a gem. You're a very lucky man. Ani pa nito. Of course I am. Excuse us. We'll go ahead. Enjoy the party. Sagot ni Blake sa kahinawakan ng kamay ni Samantha at tinilagay sa braso niya. Excuse us, Tolo. I just need to talk to my wife. Ani Blake na sadyang nilakasan ng boses para wala nito magawa kung hindi ang pumayag. Hanggang sa nakarating sila sa isang bahagi ng malaking garden na walang tao. Doon lang kumawala si Stella sa pagkakahawak ni Blake. What do you want, Blake? This. Ani Blake na maalam na hinalikan sa Samantha na tila may wala ng bukas. Nagulat man si Stella pero ilang sandali pa hindi niya malabanan ang sariling damdamin. Hindi niya namamalayan at tinutugan na pala niya ang mga halik nito. Lucas, mahal na mahal pa rin kita. I have been waiting all my life for this kiss. Anang isip ni Stella habang hindi niya napigilan ang pagkawala ng luha sa kanyang mga mata. Unti-unting bumababa ang mga kamay ni Blake sa likod ni Stella na tila nakapagpabalik dito sa realidad. Bahagyang naitulak ni Stella si Blake. You have to stop this, Blake. This is wrong. This should not be happening. Ani Stella na patuloy sa pagluha. Wrong? Mali ang tawag mo dito, Samantha? Ano bang masama sa paghalik sa asawa ko? Anong mali sa pagpapakita sa aking asawa kung gaano ko siya kamahal? Sabihin mo, Samantha. This is wrong, Blake. You should not be kissing me and I should not be responding to your kisses. Just let me go, Blake. Pabayaan mo na ako. Hindi ko iiwan si Alden. Whatever you do, I would not leave him. I won't hurt him. Ani Stella. Sabihin mo hindi mo na ako mahal, Samantha. Sabihin mo sa akin na hindi mo ako mahal pagkatapos ko maramdaman kung paano ka tumugon sa mapusok na halik na pinagsaluhan natin. Sabihin mo sa akin na wala ka na nararamdaman para sa akin. Na wala ka na nararamdaman kahit konti para sa akin and I will let you be. Hahayaan kita sa kasinungalingan na naramdaman mo kay Alden. Ani Blake sounding so desperate. Hindi makasagot si Stella. Patuloy lang siya sa pag-iyak at tumakbo patungo sa loob ng mansion. Samantha! Damn it, Samantha! Stop running away from me! Sigaw naman ni Blake. Tumakbo lang si Samantha papasok ng manson hanggang sa makarating siya sa dating niyang silid nang tumira siya doon. Doon na rin siya nagpasyang magtago upang makalayo kay Blake. Nakakatulugan na niyang pag-iyak. Hindi din niya namalayan na may isang para sa parang mata na nakatitig sa kanya. I know deep inside that facade, it's me in your heart. Pagkatapos na lahat na nangyari, pagkatapos na lahat ng pinagdaanan mo, alam kong oras na para maging akin ka. Akin ka lang. Nagkatato ng halik na matagal na niyang inaasam. Ramdam ni Stella ang mga labi ni Blake na umahaplos sa kanya. Ang init na pakiramdam na lagi niya napapanginipan. Sana'y manatili na lang ako sa panaginip na to ng tuluyan. Sana hindi na ako magising sa napakagandang panaginip na ito. Ani Stella sa kanyang sarili sa pag-aakalang nasa gitna siya ng isang magandang panaginip. I love you so much, Samantha. Ani Blake habang patuloy sa mainit na paghalik sa asawa. Lucas, anas naman ni Stella. Yes, Samantha. I'm here, baby. Ani Blake sa pagitan ng paghalik sa asawa. Nang marinig ang boses si Blake, tila naman nagising si Stella sa isang malayong pagkakatulog. Pagmulat niya namatay si Blake ang nakita niya.
Doon niya napagtanto na hindi nga siya nananaginip. Damn it, Blake! Get off me! Nagulat na sabi ni Stella habang pinipilit itulak si Blake. No, Samantha. By the way, your body responded. I know you want this as I do. So please stop fighting me. Alam kong ako pa rin na nasa puso mo. Sagot ni Blake habang hinawakan ng magkabilang braso ni Samantha para pigilan ito sa pagwala. Let go of me, Blake. Let go! Stella nagpupumiglas na rin. Blake answered her with a passionate kiss to shut her up. Dahan-dahan bumababa ang mga halik nito sa leg niya na para bang nilalamon lahat ng amoy niya. Blake, no please. You have to stop. This ain't right. Ani naman ni Stella na tila mo nang hihina na sa ginagawa ni Blake. No, Samantha, I can't. You belong right here with me. Sagot ni Blake sa pagitan ng malalim paghinga. Hindi na niya ito makontrol. Kailangan niya ang kanyang asawa. Kailangan niya ipakita dito kung gaano niya ito kamahal. Pagkatapos ng diretsong bumaba ang mga labi ni Blake sa kanyang dibdib. Ninanamang ang bawat parte nito. Oh, Blake! Marahas na ani Stella sabay ang pagkabigla sa pagdampi ng mga labi ni Blake. Nang maramdaman ni Blake kung paano tumutugon ang katawan nito, dahan-dahan niyang luluwagan ng pagkakahawak sa mga braso nito at ipinatong mga kamay nito sa dibdib. Mariing napapikit sa Samantha. She cannot take it anymore. Hindi niya kayang pigilan pa ang sariling damdamin. Just one more mistake. One mistake na sana hindi ko pagsisihan. You're right, Blake. Ikaw pa rin ang mahal ko pero this is the last mistake that I'm going to take from you. Ani Stella sa kanyang isip bago niya pinakawalan ng sarili sa kamundang umaalipin sa kanila ni Blake ng mga sandaling iyon. Hinawakan ng kamay ni Stella ang buhok nito, pababa sa leg nito. Naramdaman ni Blake kung paano niya hinayaan ang kanyang katawan at puso na magpasyat ang kanyang isip. Sinamantala niyang pagkakataong yon. Tinanggal ni Blake ang lahat ng damit ni Stella hanggang sa wala siyang naiwan kundi ang kanyang panloob. Bumaba na siya para tikman ang bawat parte niya. Ang pagpapasaya sa kanya hindi lamang sa pamamagitan ng kanyang bibig, kundi ng kanyang kamay din. Nagdedeliryo si Samantha sa kanyang nararamdaman. Ang kanyang mga kamay nakapalibot kay Blake na hindi alam kung saan ihahawak. Medyo nakahinga si Stella na maluwag nang tumigal si Blake sa pagpapasaya sa kanya. At doon na lamang nagulat na pumeso na siya ngayon sa pagitan ng kanyang mga hita. Pumasok siya sa loob at sa puntong yun ay medyo hindi komportable si Samantha. Ang huling beses na ginawa niya ito yung magkasama pa sila. Hindi na niya ito sinubukan pang muli. Gumuhit ang sakit sa kanyang magandang mukha. Sorry baby, hindi ko ginustong masaktan ka. I'll be gentle. I want to be careful with you. Ani Blake na makitang nasasaktan si Samantha. Tila naman isang gamot ang mga binitawang salita ni Blake sa pandinig ni Samantha. Tila napawi ang lahat ng sakit na nadarama niya. Muling itinuloy ni Blake ang ginagawa hanggang sa mating nilang kasuktulan. Nanatili si Blake sa ibabaw ni Stella na tila ayaw siyang pakawalan. Hindi na kontento si Blake at muli kinuha ulit si Stella hanggang sa nakatulog na sila sa pagod but before he dozed off to sleep, Blake whispered in her ear, Sleep baby, never will I let you be out of my life again. I love you so much. Ani Blake bago tuloy nakatulog habang nakayaka pa rin kay Samantha. Nakatulog na rin si Samantha dahil sa sobrang pagod pero na magising siya na madaling araw ay doon rumihistro sa utak niya ang mga nangyari kagabi. Kinakain na siya ngayon ng konsensya. Kusa ng tumulo ang mga luha niya. Nagpapatalo si sinaramdaman niya kaya nangyari ito and it's her fault. Sorry Alden, I'm really sorry. Ani Samantha sa kanyang sarili habang mariing nakapikit ang mga mata. Dahan-dahan siyang kumalas sa pagkakayakap ni Blake. Nagmamadali siya nagbihis pero tinitigan niya muna si Blake bago tuloy niyang umalis. Patawarin mo ako Blake. It's true that I still love you pero hindi na tayo pwede. What happened was a mistake and it's my fault for being weak. This is not where I should be. Hindi sarat ng pagkakataon sapat ng pagmamahal para sa dalawang tao. Thank you. Thank you for erasing the painful memory of making love to me. I love you so much, Lucas. Honest na sa kanyang sarili habang nakatitig kay Blake at patuloy ang pagtulo sa masaganang luha. Hindi na niya alam kung paano siya nakalabas basta't ang alam niya, kailangan niyang makalayo kay Blake. Nang makarating si Isabela Contessa, dumiretso siya agad sa kanyang silid at doon umiyak hanggang sa nakatulugan na niya ito. Naalimpungatan na lamang siya tanghali na. Nagising siya dahil sa isang halik sa kanyang noo. When she opened her eyes, she saw Alden lovingly looking at her. Alden? Mahinang anis na tila nananaginip. Yes, my lady, it's me. Surprise! I'm back and I miss you so much. Wika ni Alden tuwang-tuwang makita siya. Oh God, Alden! Anis na nagising na ng tuluyan nang yakapin siya ni Alden. A tear felt as she felt his embrace. I am glad you're back and please don't ever leave me again. Anis Stella habang hindi na napigilan ng mga luha. Hush, my lady. I won't ever leave you. Never. Sagot naman ni Alden habang mahigpit na yakap ang kasintahan.
Ano kaya ang gagawin ni Stella ngayong alam niya sa sariling mahal pa rin niya si Blake? Susundin ba niya ang sigaw ng isip na si Alden na mahalin? O ang puso niya na si Blake lang ang nilalaman? Yan ang ating nga alamin sa susunod nating kabanata.